na yung salamin. Ha? Basak na yung salamin ba? Huwag yung basa ng salamin nila, huwag yung basa ng salamin ng korte natin. Grabe. Open na. Okay na kasi. Di ba natin Mamaya dito na apartment sa loob ng Hindi ko lang may umanis doon. Kami na tulog tayo. Mata na yata to eh. Delikado na